magpagrada na ito dahil market. Kauntan ni tawag ilang kunam. Natin mga manggoy dahil market. Ilang inita. Awan. Wah, mana na. Ayan. Wala uyab eh. Sila dapat din mo uyab sa diri. Kani wa. Pakit pas ng pait. Diba? May mga panirada to sa market, no? Hilaw mga kit. Tingnan ko na dia mga kit, no? Sabi mo na wala ta. Ingat kayo dyan palagi. I love you all. Nya na po, no?